Oh, ginis. Ayan ang drone. Ayan o. Saan mang Melvisa, pagulad ay totoo. Ng pagkakaasinta. Melvisa, pagulad ay totoo. Mula sa gusto hanggang sa pangarap, konstruksyon at sining, abot kamay na sa kang bahay na ginhawa. Sa puso'y sinusulat. Doon. Oh, labas. Perspective. Ito'y tamang daan. Wala pa yung gero. Sa interior design kami pinuno, kapansin-pansin pagbuo ng mga kwento. Yun nasa may tabunan ko. Kanino, maambon-ambon mo. Bitawan sa pawis at dugo, tagumpay. Dirty Kitchen and Laundry. Shout out kay yung papakilaman yon. LV, ang dapat abangan. Vlog ng buhay, Tower of Inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay. Okay. Yan, good morning. Good morning po mga boss. Andito po tayo sa Keeping Village. Mag-update lang po tayo rito. Oh, merenda? Oh, kumusta yun, son? Ano orasan niya? Boss, guys. Alas 10, makaldaw ko yung sabat. Merenda po. Kala ko merenda, malanghalian na sila. Tira natin tapat-tapat ni brother. Merenda at saka tanghalian na yan. Binawasan nyo lang yung pangtanghalian, no? Oo, nakabuo na tayo. Malapit na tayong lintel beam. Ang ganda lang forma natin, ganda. Tingnan nyo. Oh, ang kinis. Pintas, maganda yung pagkaano natin. Tapos dito sa loob, naka-plasta lang po sa wall natin yung mga beam natin dito. So ito na yung salas, dining. So maliit lang kasi ito mga boss eh. Ito yung pinakamalaki na kwarto, master bedroom. Pero may kasama siyang toilet and bath. Yan. Nasaan yung ano? Okay. Tapos ito yung isa. Room 1, tsaka room 2, room 3, room 4 yun. Tapos kitchen pala, kitchen. Yan. Palipad tayo mga boss. Palipad tayo ng drone. Ayan o. Saan mang sulok kami nagbubuo, tayong Melvisa, pagulad ay totoo. Mula sa gusto hanggang sa pangarap, konstruksyon at sining, abot kamay na sa kang bahay na ginhawa. Sa puso'y sinusulat, Melvi ang sagot. Okay, so yung nagtatrabaho pala rito, bali 11 po silang lahat. 4 na skills, tapos 7 labor. Ito na yung mga forma natin, no? Yung frame natin dyan, 2x1 lang. Maganda, nagagamit po natin ng paulit-ulit, hindi gaya dun sa yung pinolik board. Ang mura lang pala yan doon sa ano pare, 1,260 sa Biloria Builders, 12mm, sa Villasis. Pero doon 1,260, mas mura pa. Punta pa tayong Bulacan, sa Bulacan pa kasi kami kumuha na ito mga boss, yung PP plastic board. May mura pala dito sa Biloria. Pinost ko rin yun sa Facebook mga boss. Sa susunod, kung kailangan pa natin, doon tayo kukuha. Mura lang, 1,260. Wala na yung wala nang pinupinolik board ngayon na pang forma, puro ganyan na. Nakagamit mo ng, alam ko, nasa 25 beses mo na pwedeng gamitin yan. Tapos doon sa Suntec Corporation, pwede mong isuli yung mga tabas niyan, 100 kilos, papalitan nila ng isang buo.
doon sa pinagkuhanan natin yan. Siyempre doon sa Viloria Builders din natin kung ganun din. Yan, dito ito po yung sa likod. Yan ang tutuwid ng pagkakaasinta. Ganda. Pag maganda yung layout, susunod yan, siyempre maganda na rin mga finishing niyan. Importante kasi sa layout pa lang, maganda na yung pagkaka-layout natin. So sa pagpapalitada, siyempre hindi na rin mahirapan na maghabol yung magpapalitada pag maganda yung pagkaasinta mo. So yun ang maganda. Tapos doon pagkatapos ng palitada, yung mga magpipintura, hindi na rin mahirapan na magpintura kasi maganda na rin yung pagkapalitada. Yan. Yan na ba yung sa may lintel beam na yan? Lintel beam atan pare? Yan na pala yung sa may lintel beam natin. Dito sa likod oh. Ang taas ng bintana. Okay. Ayos. So balik na lang po tayo rito sa susunod na vlog natin. So isa pang gagawin nila dito yung septic tank, tapos yung linya ng mga tubo para sa septic tank tsaka sa storm drainage na galing sa catch basin. So dito na rin siya dadaan pag ganun. Okay, so tara na. Okay, so galingan nyo Okay. Nandito na po tayo mga boss. Dasal project. Okay, dito na tayo. Umampon na. Umampon. Ito pa yung perspective. Wala pa yung yero Di pa dumating. Ito na. Nagyayero na sila. Nagyayero dan. Nagyayero dan. Nung kompleto ata yeron. Adi pa Okay, so yan yung mga perspective niya. So 3 bedrooms, bungalow house, residence, 170 square meter. So andito na yung bubong natin. So may nagkakabit na po doon ng gutter yata yung nilang ikabit. Yan, tapos yung spandrel andito na rin. Spandrel natin. Ano tinag-delivery toy? Toy? Power steel? Truck down? Siyempre, hindi ko po hahayaan yun, Nay. Hindi ba't nangako nga po ako sa inyo na ako ang wala na naman. Ito na po yun. Wala na naman. Unti-unti na natin. Pagi pabatitan nyo man pa ilajay tugtog. Okay, so ito po yung yung living area natin tapos dining. Pagi pabatit pa man na tugtog. Ito yung walk-in closet. Tapos toilet and bath. Nakapagpalitada na rin dito. Ay.
Tapos ito yung room 1. So maluwang pa rin kahit yung ano, mga room natin. Yung kanina master bedroom po yun. So hindi pa tayo nakatambak dito. Pati dito hindi pa tayo nakapagpatambak. Tapos ito yung room 3. Ipimpinis nyo ba lang ito, Rodela? Ata, Rodelang bakal. Ay, Ipinish ya. Ang pimadimbaga ni Forman. Madilimbaga nga finish yung tiyaro dilang bakal. Ang pimadim finish na ya. Aming garod ba di garod yung finish amin tiyaro dela. Awan garod man na. Kasta garod ti finish yo. Skills kaya sigatin ng kastatoy. Siya nagpalitada. Ang bigas sa palitado yun ay. Pero pa yun man. Ayun, nakalimutan na sabihin ni Forman. Binili namin na ipinis ng Rodelang bakal yung ano, yung mga wall natin. Wrap lang po siya tapos ipipinis ng Rodelang bakal. Para pag nagpintura tayo, hindi na masyadong maksaya sa ano, sa skim coat o masilya. Tapos sabi ko dapat nakahulog lalong lalo na dun sa kitchen natin kasi naka modular cabinet po tayo. Hindi pa tayo nakaano rito wala pa habang nakapag tabon dito pwede na sanang tabunan to. Ika man na ikadwak andan ini kanya jadi kadok kape. Itimplan niya na. Ang kape muna tayo. Dito sa labas halos nakapagpalitada naman na sila. So yung mga kantuhan na lang ang hindi pa natapos. So high ceiling. Lipad muna tayo habang ano, walang ulan. Kanino maambon-ambon na eh. Lipad muna tayo mga boss. Ang araw ko'y simula sa ingay ng bakal. Mga martilyo't pako parang musika sa kanal. Sa likabok ng lupa ako'y nakatayo. Buhay ko'y instruction. Dito ako tumubo. Kahit mabigat ang mundo'y di ko bibitawan. Sa pawis at dugo tagumpay ang aking pangalan. Parang glitch sa sistema pero tuloy ang laban. Buhay ko instruction. Ako ang tagapaglikha ng daan. So yung palitada, yung mga kantuhan na lang po hindi pa natapos. Pati tapos ditong banda sa may dining. Mga gutter natin, spandrel, kompleto na. Insulation, andyan na rin po. So double face din po siya. Ayan, shoutout kay Sir, Sir Daddy, tsaka kay Ma'am Margie. So andito lang po sila sa kabilang bahay. Ayan. Ito yung sa may likod. Mas mataas nga lang po siya kung ikukumpara mo dun sa harap kasi pababa po yung dito yung lupa. So ito po yung dirty kitchen and laundry. Ayan. Tapos yan, ito yung sa side. Nakapalitada na. Kantuhan na lang.
Ito yung sa master bedroom. Dami niyang bintana, oh. 1, 2, 3, 4, 5. So maliwanag. Gaya dun sa perspective natin. Okay, so tara na. Ayun ang project natin. So malapit na po yun. Malapit na tayong magbubong. Shout out kay Sir Daddy saka kay Ma'am Margie. So uwi na po tayo. Okay, dito na tayo. 6:39. Ay, no. 6:39. Lakas. Lakas ng busina. Hi. Hello. Igagamit. Ah, ganon. Ako. Nainggit siya eh. Huwag ka ng Doble-doble eh. password para doon. Para di makuha ni Kuya. Oo. Hindi kinukuha ni Kuya eh. Ay, wag niyo papakilaman yon. Ako. Babay na kayo. Hindi ipakilaman. Anong pagkain ninyo? Wow. Galing ah. Oh, magbabay na kayo rito sa vlog. First ako. Okay. Magda Willia Vlog is the best vlogger. Click in the video now. Dapat tingin Oh. ka sa vlog. Okay, si Kuya naman. Oh, punong-punong bibig. Ah. Ah. Subscribe to Willia Vlogger. Click on the video on the screen now. Bye. Bye.